Pero adlaw mo no? Kani ba nung gutom kayo? Ay, tama ko lang ng tagikaw. Tama, tino. Sige, tara. Tara. A few moments later. Ingat yung mga tao eh. Gitukan dito ba? Sakpan dito sa itong mga bata ba? Gipunit lang kayo na ako kung sinilas oh. Huwag pa dyan ako nasuot. Bantay ra jud mong lola unya.